nagbabalik na naman po ako. Matagal na din nung nag-video ako guys, nung about ng aking visa. Thank you so much mga nanonood ng aking last video about my visa here. At sana ay nakatulong po ako. Cebuana Marie, Filipina Life in Ireland is back. Nagbabalik po ako dito guys. So ngayon ay wala lang tayong walang masyadong ganap guys. Ano lang. Ngayon ay, ano ba tawag ng Sunday sa Tagalog eh. Siguro, hindi ko alam guys. So, ngayon is Sunday, araw ng Linggo by the way. Okay, Linggo. At ngayon ay wala kaming masyadong naman. Dito lang kami. Malamig na dito sa Ireland guys. So, ito na yung, kailangan na namin mag-jacket kasi nagbago na yung panahon dito guys. Ano lang kami, meron kaming pupuntahan at ipapakita ko sa inyo yung aming pupuntahan. Say hi to everyone! Hi! Say hi, Dixon. Okay guys, see you guys later. Hi guys! Nandito kami sa amusement park. Merong amusement dito kasi malapit na yung Halloween. Importante kasi Halloween dito guys. Tingnan nyo guys. Check here, the horses. Malab. Tapos na kami doon guys, oy, kasi malamig na. Kita nyo naman, nag-red na ang mukha natin, diba? Cold. Tahimik siya guys, kasi malamig na guys. It's very cold, my love, no? Very cold, yeah. Bad for the amusements. Yeah. And the music is too loud, you can't even talk. Yeah. So guys, pauwi na kami. Kita tayo dyan sa bahay guys. See you! Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Nandito na kami sa bahay guys. Hi guys! Sakap na kasi ko pa. Meron ako nabiling tocino guys. Oh, ano to siya? Made of Filipino siya guys. Filipino tocino. Ito sa kaibigan ko to. Ito guys. I-try natin yung tocino ni Ate Cathy. Hi Ate Cathy! Shout out to you! So, ayan guys, namili kami nag-shopping kami guys doon. Hindi ko na siya na-vlog guys kasi busy guys at saka si baby ba. Na siya, nagwala na. Hindi na namin siya nahanap. So, hindi ako nakapag-vlog. Ano lang to siya guys. Nagluluto ako ng chicken leg ngayon. Chicken leg. Siyempre, kailangan natin ng kanin, rice, baby. Rice, kailangan natin ng rice, guys. So, ito guys, hindi ko na to siya ipapakita kasi gift to namin ng aming kaibigan, guys. So, hindi ko na siya ipapakita. Gift namin to. Hi, baby! Sekreto na to, guys. Okay? Kailangan namin itong ibigay sa aming kaibigan. Importanteng kaibigan. Present guys. Kailangan natin siyang itago guys. Para hindi siya makawala. Yan lang yung binili ko guys. Tsaka yung tocino. Binili namin yun dun guys.
Try natin to bukas. So, ayan guys. Papakita ko sa inyo. Magluluto ako ng aking chicken leg. Chicken leg ngayon. Yun yung recipe namin ngayon. Kakainin namin kasi mahilig din si baby ng chicken leg. Yes, kakain. Marinate ko muna siya guys. Kita nyo ba yung niluluto ko guys? Ayan siya guys. Hindi nyo ako makikita no. Masyado kasi ako maliit eh. Kailangan natin siyang i-extend. Sorry guys. So ayan. Kitang-kita nyo na ang aking ginagawa. Kailangan natin na paglalagyan. Chicken wing. Siguro hindi ko siya lutuin lahat. Yes. Sabihin pa ng iba na hindi tayo naghugas. So syempre maghugas tayo ng kamay. Ayan na. So ayun. Lagyan na natin yung ating chicken. Diretso na siya. Ay marinate na natin. Lutuin ko na siya lahat guys para wala ng tira-tira. So first, kailangan ko ng garlic powder. Garlic powder guys. Kita nyo ba siya? Tsaka kailangan ko ng paprika. Turmeric. Gumagamit ako ng konti lang turmeric guys. Ground black pepper. A little bit drop of honey. Syempre soy sauce. Filipino soy sauce. Silver Swan. Gamitin ko yung aking kamay. Ay, baby, why you putting your balloon here? You put it away. Move. Mommy is cooking. Yeah. So, i-mix na natin siya, guys. Yan lang siya, guys. I-marinate muna natin ng sandali. Ayan ang aking chicken. Chicken leg. Ready na siya for later. Marinate ko muna siya dyan, guys. Pabiran ko na siya, guys. Para ilagay ko muna siya sa fridge. Marinate muna natin siya ng sandali. Sandali lang to, guys. Yum, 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 yum. Yan, lalagay ko na siya sa fridge, guys. Ready na yun. Mamaya, guys. Hi, guys! Ready na ang aking chicken sa aking oven, guys. Ayan na siya, guys. So, na-preheat ko na yung oven ko ng 15 minutes for 200 degree. Ayan na siya, guys. Ready na siya for 200 degree. Ready na siya. Lalagay ko na siya sa oven, guys. Na-marinate ko na siya ng siguro 15 minutes, ganun. Ganun lang, guys, kasi kailangan na nating madali, diba? Ilagay na natin siya sa oven, guys. Tingnan na siya for oven. Ilagay ko dyan siya hanggang sa maluto. Nahintay lang tayo nang maluto siya. Hey
Guys! Hi guys, hi guys, hi guys. Tapos na kaming kumain guys. Hindi ko na na-vlog yung aming pagkakain ng chicken guys. Kasi alam niyo naman, ayaw talaga ni boyfriend na nagbablog ako na habang kumakain kami dito guys. Ayaw na talaga ng ganun. Ano lang, ipapakita ko lang sa inyo. Nagagawa ako ng konting inumin lang namin guys. Favorite to namin. Banana and strawberry shake. Favorite din to ni baby guys. Banana, strawberry guys. Oh, napaka-fresh talaga ng strawberry dito guys. Slice natin yung ating strawberry. Tsaka hugasan natin guys. Pasensya na guys ha, hindi ko na vlog yung pagkain namin. Hindi naman kasi cooking yung vlog ko, ano lang. Lifestyle. Lagyan natin ng maraming strawberry kasi masarap to siya guys. 2, 4, 5, 6. I love strawberries. Napaka-fresh talaga ng strawberries dito guys. Oh, ang ganda. Gasa natin guys. Yeah, sit down there. Mommy is making now. Drink. Yeah. Slice ko siya guys kasi ano na. Para hindi na siya medyo malaki kapag ano. Slice ko lang siya guys. Ganito. Para hindi na siya masyadong malaki. Ito yung blender namin guys. Oh. Yan, nakikita niyo ba ginagawa ko guys. Ang bango ng strawberry. Ano siya? Hindi na siya maganda. Kailangan natin na sa lahat ng ano ba, meron talagang palpak na. Next natin yung ating banana guys. Masarap to guys. Yummer, yummer. Nilalagyan ko na siya ng banana. Ito yung banana ko guys. Excuse me. Banana. Kailangan natin gamitin yung ating banana. Hoy! Oy, bad again. Kailangan natin gumawa ng marami guys kasi 3 kami. Okay? Yan na. Lahat-lahat. Yan na. Lagyan ko na siya ng fresh milk. Konti lang yan guys. Ano lang siya. Mangpa. Ayan na. 1, 2, 3, go! Ayan na ang amin. Maliit lang siya guys. Yes, mommy is making your banana now. Here. Ito yun kay baby. Lagyan natin si baby kasi hilig niya to. Strawberry. Strawberry. Here. Strawberry. Say thank you, mommy. Good boy. For my love. Wala na sa akin. Naubos. Sa kanila na ito lahat. And for you, my love. Banana strawberry. Nagawa pa tayo guys kasi naubusan na ako. Wala na ako. I have to make more. There's no for me. Plus strawberry.
Hala, inubos na ni Baby lahat. Baby! Mom. More! There's no more. Mom. Hindi na ata ako makakainom nito. Chubby. What? Not Nana. Yes, Mommy's making more. You hold your glass. Ay, mabuti. Maganda yung banana. What do you think about it, Daddy? Not sure? Ano na tayo ng milk. Konting milk. Yan siya, guys. Konting milk. Hi! So yum! Yum, yum! Oh my God! Tingnan nyo, guys. Oh, nag-aabang talaga siya, guys. Sorry. You want more? Say yes, Mommy. Yes, Mommy. Good boy. Here. Here. Say thank you, Mommy. Daddy, Mommy. Say hi to everyone. Hi, Mommy. Inom nito. You want more? Thank you. You sure? Enough lang siya, guys, para sa akin. Ito siya, guys. Masarap siya, guys. Sorry. Ma-feel mo talaga yung ano, strawberry. Ay, ang sarap, guys. Ano na tayo? Linisin ang ating kalat na ginagawa. So, ayan guys, tatapusin ko na ang aking vlog for today. And I hope that you like my video, guys. Ano lang siya, siguro para sa inyong walang kwenta. Sana sa aking mga video ay meron kayong matutunan, guys. Cheers! Good night, everyone. Bye-bye! You smell of flowers on Wellington boots. What do I smell of? Hi guys! If you like my videos, don't forget to subscribe to my channel. And I will see you all in my next video. Bye-bye!